So guys, oh, ay, tingnan niyo yung hat niya, guys. Say hello. Say hello! Nakabili na ako. So guys, sa Angkosan Food ako bumili, guys. Hindi na ako pumunta ng Bevels. Pakita ko sa inyo, guys. So ito yung H&M, guys. Sobrang laki, guys. Grabe. Tapos ito yung Zara. Tingin na nila ako, guys. Sabi niya, ano kayong ginagawa ng babaeng to? Hayaan niya na, guys. Kiber na yan sila kasi diba dapat may pang content tayo, guys, kaya hindi tayo maghiya-hiya, guys. Hi guys, good morning, welcome back to our channel, guys. So Sabado ngayon, so obviously, guys, yung araw na to gagawin natin ang hindi natin nagagawa during weekdays. So ready na kami, guys. Oh, bongga, nakabis na kami, guys. Paris, ano na. So yung gagawin namin, time check pa nga tayo, guys. Anong oras na ba, guys? I think it's 11:30, Daddy? Yeah. So it's 11:30 now, guys. Tapos yung gagawin ko, maipopost ako, guys. Kasi may binenta ako online, guys, ba? Tapos na ano siya, guys, na nabenta ko siya, guys. Kaya yun, dadalhin ko siya sa post office ngayon. Tapos bukas. Tapos after that, pupunta kami ng ng Chadstone Shopping Center, guys, kasi plano kong bilhan si Paris ng new dress tsaka hikaw, guys, for birthday niya next week. Tapos yun nga, guys, we'll see kung anong mabibili natin today, guys. Tapos while nandun kami, guys, hindi ako guys, ng lashes, guys. O hindi ako nag-curl ng lashes tsaka nag-mascara, guys. Kasi ang plano ko rin bumili ng ng lash curler ba, guys. So pupunta tayo dun sa Chadstone. Tapos we'll see if may mabibili. So yun na nga, guys. Andito na yung pa-outfit natin today, guys. Oh, pakita ko sa inyo, guys. Diyan. Ikaw na. Whoop! Ito yung outfit natin today, guys. Oh, may pa-off shoulder si ate. Tapos, itong leopard print lang na midi skirt. Tapos, ito yung sapatos ko today, guys. Ayan. So, ito yung suot daddy today, guys. White, white top, tapos green na pants, tapos parehas kami, guys, oh, white shoes. Nak! Tapos si Paris, guys. Hanapin si Paris, guys. Honey! Hello! Hello! Shh! Wanna say hi? Paris to go. Uy, bata. Ay, saste naman na siya, guys. Oh, may tape measure. Let's go na. Let's go. Ang ganda ng araw sa labas, guys. Ay, ilak ko muna yung guys, bahay. Yes, honey. Can you put her in? I'm just gonna lock the door. So guys, kakarating lang namin, guys. Kakapark ko lang sa labas ng Chadstone. Tapos, ayan si Paris sa likod, guys. Si Daddy, nire-ready pa niya yung yung pram sa likod, guys. Tapos, yeah, come with us, guys, ha? We'll have fun shopping. So, andito na kami sa loob, guys. Mauna lang kami sa sa Bevels kasi pagkapasok niyo sa guys, sa door, bubungad talaga yung Bevels, guys. So, titingin tayo ng ng earrings ni Paris. Diyan, guys, oh. So, guys, lumabas na muna ako ng Bevels, guys, kasi gusto ni Daddy bumili ng kape muna. Ito kami, guys. Actual. Thank you. Hot chocolate for me. Tapos si Paris, guys. Diyan lang siya sa prom niya, guys. Ang daming tao, guys.
So guys, umalis na muna ako dun guys kasi may isa akong nagustuhan guys, very nice. But gusto ko i-compare siya guys dun sa isang shop. Kasi gusto ni daddy guys na maging practical daw. Kasi nga, winawala nga ni Paris guys. Kaya sabi niya, wag daw akong magastos ng malaki para sa earrings. Kasi mawawala daw ni Paris guys. Gusto ko bumili ng yung may screw back ba para hindi siya mawala. Pero sa dito guys, wala sila sa shop. Kailangan pang ipagawa pa. Pero gusto ko may maibigay na ako kay Paris sa birthday niya guys. Kaya pipili na ako, pero pipiliin lang siguro natin yung mura lang guys. Dito tayo ngayon sa yan. Nakabili na ako. So guys, sa Angkasan ko ako bumili guys. Hindi na ako pumunta ng Devils. Pakita ko sa inyo guys. So nakabili na ako guys ng hikaw para kay Paris. Pakita ko sa inyo mamaya guys. Very cute. Gusto ni daddy guys, yung may diamante ba guys. Pero sabi ko, gusto ko maging pa rin siya guys, parang baby pa rin siya. So yung kinuha ko guys, yung pang baby talaga. So now we are walking towards guys, H&M or Zara kasi gusto kong bilhan si Paris ng damit niya guys para sa birthday niya. Wala pa akong plano guys kung ano talagang bibilhin ko. We'll see, we'll go in and see what's available in store. Tapos, sama ko kayo guys. Hopefully makapag-vlog tayo. Kasi guys, minsan sa loob, may mga music guys. Makaka-copyright tayo. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Pero na lang siguro, i-wipe out ko na lang yung noise ba. Para para may pakita ko sa inyo ang loob guys. But, andito tayo ngayon guys. Ang laki-laki ng H&M nila dito ngayon guys. Pati yung yung Zara, malaki din. Guys, ang daming tao, nahihiya ako mag-vlog. Paris natin guys. O, tingin-tingin lang ng nursery rhymes. So, ito yung H&M guys. Sobrang laki guys. Grabe. Tapos ito yung Zara. With that card? Yeah. I think that's like a kids area.
So guys, nakalabas na kami ng ano. Nakalabas na kami ng... Just put it down there, Bob, for now. Nakalabas na kami ng Zara, guys. Si Daddy nakabili ng damit ni Paris, guys. Kasi like niya talaga yung dress na hinawakan niya, guys. Kaya sabi niya, bibilihin na lang daw niya. Ngayon, nothing tickled my fancy, guys, si Zara. So, dito kami sa H&M. So, we'll see kung meron akong makita na magugustuhan ko para kay Paris dito, guys. Huh? Which one? The yellow? Oh, yeah. Oh, yeah. Love that look. Oh. That will look good on you, Daddy. Very, ano lang, guys. Casual, pero, oh, andito na naman tayo sa ating business casual. Nice. Guys, bongga yung elevator nila, guys. Oh! Doors closing. May mga lights, guys. Daming lights. Daming mirror everywhere. Guys, nakalabas na kami ng H&M. Tapos, nabili ko na ang gusto kong bilhin para kay Paris, guys. Bumili lang ako ng dress. Pakita ko sa inyo mamaya, guys, pag nakauwi na kami siguro. Tapos, guys, punta kami dito para kay Paris lang, guys, no? Nirason lang yun, guys. Kasi, nung pumunta kami na, guys, sa H&M, nakabili rin siya ng sa kanya, guys. Bumili rin siya ng mga damit niya, guys. Hindi niya mapigilan ang sarili niya. Gabi kagahe, guys, ay sarili. Pero, ang gagawin namin ngayon, guys, maglalakad-lakad lang muna kami. Kasi, si Paris, guys, malapit na yan siyang mag-nap kasi 1:30 na, guys. So, nap time na niya. Ngayon, siya, guys. Nanonood lang siya ng nursery rhymes niya, guys. So, hopefully, pag hindi kami nag-stop na maglakad-lakad, guys, hopefully, makatulog siya. We'll see. So, kahit na may gusto pa akong puntahan, guys, hindi muna kami pupunta doon. Hihintayin muna namin makatulog si Paris, guys, para straight na kami. Guys, alam nyo, guys, nagtitinginan talaga mga tao dito, guys. Kasi pinagtitinginan nila ako, guys. Sabi niya, ano kayong ginagawa ng babaeng to? Hayaan niya na, guys. Kibear na yan sila kasi, diba, dapat may pang-content tayo, guys. Kaya hindi tayo maghiya-hiya, guys. Guys, oh, Perla. Daddy, buy me Perla. Buy me Perla. What's that? Yeah, the bag. Perla. Hindi pa niya alam anong Perla, guys. Tapos, ito yung apple. Ay, hindi makita, guys. Very bright there. Yung mga, guys, mga luxury designer brands, guys, andito sa level na to. Zimmerman, Kate Spade, Coach, Boss, Emporio Armani. Tapos din, guys, may Miu Miu, Valentino, Gucci, Burberry, Louis Vuitton. Lahat, guys, naimit. Nandito lahat. Michael Kors, guys. So, magtingin-tingin lang tayo, guys, kasi wala man tayong pera. Guys, love na love ko yung dress niya, guys. Oh, so, gusto ko yan, guys. Oh, nice.
mag-toilet lang muna si Daddy, guys. Pero ako, ilakad-lakad ko muna si Paris, guys, para makatulog, guys. I don't think matutulog siya, guys, but let's give it a go. After dito, guys, gusto kong pumunta ng Sephora. Kasi nga, guys, gusto kong bumili ng eyelash curler from Lancome. So, we'll see, guys. Patulugin muna natin si Paris para may time tayo maggala-gala, guys. Kasi pag nag-stop tayo, iiyak yan siya. Kaya, patulugin muna natin siya. Ang ganda ng lighting dito, guys. So, kaya dito tayo maghintay kay Daddy. Very bright. I love it. Pero yeah, guys. Alam niyo, guys, sa birthday ni Paris. Kasi yung birthday ni Paris, guys, 4th of March. Pero, hindi talaga kami magbongga-bongga ng birthday, guys. Kasi nga, sabi nga ni Daddy, guys, nag-usap nga kami. We will be practical, guys. Kasi nga, 'di ba? 2 years old pa lang si Paris, guys. So, hindi talaga niya ma-appreciate yung mga bonggang birthday na ganyan, guys. So, basta may mga pinano lang kami na gagawin namin, guys. Kasi I think like Paris will enjoy more yung experience, guys. Kesa naman magbongga ng mga balloons, ng mga ganyan-ganyan, guys. So, everyone is different naman, guys, diba? So, sa amin ni Daddy, guys, yun yung gagawin namin. Hindi talaga kami parang in grande na birthday, guys. Ano lang, very low-key lang kami na guys, na birthday. So, mag-vlog naman ako, guys, para malaman niyo kung ano talagang gagawin namin sa birthday niya, guys. But, tingnan niyo to, guys. So, pagkita ko sa inyo yung guys. Isa sa binili ni Daddy, guys, para kay Paris. How cute! Tingnan niyo. Big dreams. Kasi, guys, nung pumunta kami doon sa loob, kasi pinasuot ko sa kay Paris, guys, hindi niya hinubad. Minsan, pag nilalagyan ko ng yung ulo niya, guys, ginaganon niya, guys, ayaw niya. Pero yan niya, guys, hawak niya, guys, ayaw niya bitawan. So, kaya binili na lang ni Daddy. Ang tagal naman ni Daddy magwiwi, guys. So, uy, bakit laging natagak? So, pag-aakala namin matutulog na siya, guys. Ayan, punong-puno pa ng energy. Pinalabas na lang namin, guys, ng pram kasi ayaw talaga niyang matulog. So, paano muna namin siya, guys? Hayaan muna namin siya para ma-use niya yung energy niya. Yung suot ni Paris, guys, bigay ito ng lola niya, guys. Nung isang araw, kasi diba binisita niya kami. Nung isang linggo pala yan. Ayan. Binigay sa kanya. Oh, very, na, guys, ang tawag ito, fit na fit sa kanya. Ayan, guys, masok na, guys, oh. Oh, they probably have it here, Bob. Yeah. Ooh. Ooh, careful, nak. Guys, ito yung gusto kong bilhin para kay Paris, guys. Hindi talaga ganito. It doesn't have to be the same, guys. Pero ito yung gusto ko, guys. Yun bang mesa lang, tsaka maliit na para Sit. mag siya sa bahay. Pero ang mahal yata nito, guys. See? Can you make? Can you make my tea, please, Paris? Kaya nga sa IKEA na lang siguro ako bibili ng ganito, guys, kasi mas What you cheaper. had?
So guys, pupunta na ako ngayon ng ng Sephora or Mecca para bibili ng guys, yung eyelash curler. Tapos si Daddy guys, tsaka si Paris nandun guys, so, sa baba. Nagpaiwan si Daddy yun guys. Tapos tingnan si Paris. Kasi nga guys, ayaw matulog ni Paris guys. Dinala ko na lang yung pram kahit walang baby sa loob. Ayaw matulog ni Paris guys. Kaya si Daddy, inano na lang niya dun guys. For 1 hour. Sabi ni Daddy, go, do whatever you need to do. Tapos 1 hour, pag 1 hour na guys, uwi na kami. Kaya yun, bibili lang ako ng eyelash curler ko guys. Tapos uuwi na kami guys. So guys, pumunta ako ng Mecca. Wala silang Lancome na eyelash curler guys. So maglalakad lang tayo pupuntang yun Sephora ngayon guys. Hopefully meron sila guys kasi gusto ko talagang bumili. Ayan guys, ito yung Sephora sa Charleston Shopping Center. Kaya lang guys, hindi tayo pwedeng mag-vlog sa loob guys. Kasi nga kahit sa sa Mecca Maxima bawal. So for sure sa Sephora din bawal guys. Kaya let's just go in. So guys, naghanap ako na ng Lancome na eyelash curler. Kaya lang wala sila guys. Kaya I ended up buying ito guys, Bobbi Brown na eyelash curler. The eyelash curler gentle curl. So we'll see guys. Kasi yung guys, yung Myers nag 20% off sila. Kaya dito talaga ako bumili guys. Hi guys. So natapos na si Paris maglaro guys. So guys, ay, tingnan niyo yung hat niya guys. Say hello. Say hello. No. Oh, she loves the hat. She doesn't take it off. Really good. But we are just walking towards the ice cream now, guys. She's been a good girl, so i-reward namin siya ng ice cream. Tapos, uuwi na kami, guys, kasi anong oras na? What time is it now, Daddy? Around 4? 4. Yeah. 3:45. So, bibili lang kami ng ice cream ni Paris, guys. Tapos, uwian na. Okay. Paris, do you want ice? You want ice? Do you want ice? Ice? Yes, ice. Honey, ice? Ice? Nom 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 nom. Nom Can I have nom nom raspberry nom. yogurt flavor, please? Nak, would you like ice, Nak? Ice cream? Yum, yum. Nom. Say yes? Yes. Say yes? Yes. Say yes? Say yes. Just line up. May batang kumakain ng ice cream. Kasi yummy na. Nag-order lang kami ng takeaway food, guys, para makauwi na kami, guys. What did you get, Daddy? Dumplings. Dumplings. Woohoo! And mine is from that place, Dumpling. and it's salmon chahan. Bulingit. Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa sasakyan guys. Kasi si Paris guys, natutulog. Ayan guys, so. Tulog na tulog siya guys. Kaya, ano na lang, while nandito ako guys, sinihintay ko si Paris na gumising guys. Mag-haul na lang ako guys. So, ipapakita ko sa inyo yung mga bagay na binili namin from Charleston Shopping Center guys. So, originally guys, pumunta lang talaga ako ng Charleston Shopping Center para bilhan si Paris ng hikaw tsaka dress niya guys for her birthday. Kasi nga diba birthday na niya next week. So, plano ko guys pumunta ng Zara first kasi nga nagagandahan ako sa mga damit nila guys. Pero ito guys, may Zara bag nga ako nga dito guys. Pero hindi ako ang bumili nito, si Mike. Kasi nung nagtingin-tingin kami doon guys, nakita niya to guys. Tapos
Nagugustuhan niya talaga guys. Sabi niya ano daw guys, bagay na bagay to kay Paris. Sabi ko sa kanya, it's not me. Sabi ko sa kanya kasi nga guys, hindi ko masyadong gusto yung print niya guys, tsaka yung kulay niya ba. Pero alam ko lahat naman babagay kay Paris guys, kasi nga naman anak ko siya guys, di ba? Alam mo naman sabihin ko hindi bagay sa kanya guys. So alam kong babagay to sa kanya guys, but kung ako lang guys, hindi ko to bibilhin. Kaya nga lang guys, gustong gusto ng daddy niya guys, kaya binili niya. Ito ko sa inyo yung presyo. So ito guys, oh, ewan ko, hindi siguro makita guys, it's $49.95. So yan yung dress guys from Zara. Ngayon, pakita ko sa inyo yung yung hikaw na binili ko para kay Paris guys. It's from Angus & Coat. Ayan. Tapos, yung gustong-gusto talaga ni daddy guys, gusto niya yung may guys, yung parang may bato ba guys, parang ganito guys, may diamante. Pero, nung nakita ko to guys, nagustuhan ko talaga guys, kasi super cute. Parang pang babies talaga guys. Tingnan nyo guys. Baka hindi nyo makita. Tingnan nyo guys. Nakikita nyo ba guys? So, yung guys, teddy bear na gold, yellow gold. I think it's super cute. Hindi nga lang makita kasi nga sa lighting. Pero ayan guys, yan yung binili ko para kay Paris. So, yung pricing nito guys, ay dito yung. So, kasi yung shop guys, may sila guys, 29% discount. So, the original price was $79.90. Tapos, guys, minus 29%. Ano na lang yung binayaran ko guys? $56.70. Yun yung binayaran ko dito sa hikaw nito guys. Tapos, moving on guys. Ano pa bang nabili ko dito? Okay. So, nung nandun kami sa guys, pumunta kami ng H&M. Kasi nga hindi ako nakabili ng guys, diba? Hindi ako nakabili ng damit ni Paris dun sa Zara. Pumunta kami ng H&M guys. So yung nabili ko kay Paris guys is nag-iingay na ako dito guys. Baka magising tong batang maliit. Ay, nag-iisip ng sila. Paper bag guys. So, the first one that I got for her, guys, is this. Tingnan nyo, guys. Oh, diba? Mickey Mouse. Super cute, guys, no? This one is, I think it's black. Yeah, it's black. It looks like navy blue before, but black pala siya, guys. Tapos, sa ilalim, may long sleeve lang, guys, na may Mickey Mouse na print din. Tingnan nyo, very cute. Tapos, ang presyo nito is $27.99, guys. Tapos, I got, size Australian 1.5. Oh, very nice guys. Tapos, nung nag-ikot-ikot ako dun guys, nakita ko to guys. I think this is for boys, but guys, I would love Paris to wear this. Parang guys ba, yung parang oversized lang sa kanya guys. Tapos naka-sneaker siya guys. She will look cute on this one guys. Oh, super cute. Kaya binili ko na guys, para mag-twinning kami guys ba. Ito in size 2, tapos it's $19.99 guys. Itong jacket na to. Pero cute guys, no? Very sila ngayon sa Mickey Mouse guys, lahat ng mga shops kasi nga 'di ba year of the mouse ba guys, rat. Anyways, nung nandun kami guys, si daddy hindi niya napigilan yung sarili niya guys. Din siya, nagtingin-tingin siya. Sabi niya just go have a look around guys. Pagbalik niya sa amin guys, may bit-bit na siya guys. So first thing first, ito yung binili niya guys. O yung yellow na parang jacket ba guys. Bagay na bagay ito sa kanya. Ayan guys, oh. Love this, mustard yellow. This is my favorite color guys. Ayan, yun yung binili niya. Magkano kaya ito? Anong presyo? Matangtang presyo guys. Tapos, bumili din siya ng 5 pairs of socks, guys, para sa work niya. Ayan. Tapos, yung binili din niya, guys, itong pants. Ang laki, guys. Uy, hindi ko na ipakita. Slim fit na pants. Ito yung binili niya, guys.
Ayun. Yun yung binili namin. Tapos, dito pala. Okay. So, yung nabayaran ni Daddy dito guys sa tatlong items niya guys is $92.96. Tapos, yung sa binili ko naman guys para kay Paris, it was $47.98. Ayan. Uy, nalagay ng cellophane guys. Tapos nga guys, diba sabi ko kanina, gusto ko bumili ng nung eyelash curler. Tapos yun nga guys, ito nung nabili ko, yung Bobbi Brown na, Bobbi Brown na lash curler guys. Ayan siya sa, guys, oh. Sa loob. Ang init na guys. Uy, mag-move na ako guys kasi sobrang init na. Ayan guys, oh. So siya guys, 40 Australian dollars siya guys. From Bobbi Brown. Tapos nga guys, may 20% off sila guys. Kasi nga lip year, lip sale. So may 20% off. So, nabayaran ko dito guys, mga lang, $32 something. Yung nabayaran ko dito. So, we'll see if this works guys. Kasi yung akin guys, from Revlon. Tapos, hindi ko na makita guys. Kailangan ko i-curl yung ko guys, yung lashes ko. Kasi para magbukhang gising naman guys. Kasi yung I'm not blessed with long lashes guys ba. So kailangan natin i-curl guys. Paraan na lang tayo guys para mag-work. Tapos ano pa ba? Binili to ni Daddy guys. Ewan ko. Razor. Tapos nung pauwi na kami guys, nag-stop na lang ako sa Kohl's kasi yung yung palabas na ng shop guys, may sila, may Kohl's na yung grocery ba guys. So nag-stop ako kasi kailangan ko ng napi ni Paris. Ito lang. Ito yung binibili ko guys kasi hindi masyadong expensive ba kasi yung mga huggies, mga ganun ang mahal-mahal guys. Kaya ito okay naman siya, wala namang masama dyan guys. Oh, very it's doing its job, you know what I mean? So, that's fine. Tapos, dito na guys. Oh. Bumili na rin ako ng bread kasi nga, hindi kami nakapunta ng hindi ko to nabili sa sa Aldi kahapon. Tapos, kahapon ba yun? No, the other day. Bumili na rin ako ng head to toe wash para kay Paris. And, ano pa bang nabili ko dito? Bumili ako ng yung biscuits para kay Paris din. Sultanas para kay Paris din. Tapos itong coconut and banana na para siyang yogurt lang ba guys. Ayan, pang snacks ni Paris. Tapos guys, kasi naka-sale yata to guys. From $4 to $2 something. Nakalimutan ko. Basta ito guys, o yung Maybelline na baby lips. Kasi nga guys, ang dry na ng lips ko guys, lalo na ngayon kasi nga may mouth ulcer ako guys. Sobrang dry niya dito guys. Oh. Tapos yung last na binili ko guys is this Olay na day cream lang siya guys. Kasi meron pa naman akong Olay Regenerist sa bahay guys, pero baka maubos guys. Kaya bumili na lang ako nito kasi half price siya guys sa Kohl's. I think it was $36 tapos down to $38 down to $16 guys. So binili ko na guys para naman may reserva ako, tapos nakasave pa ako guys kasi hindi masyadong mahal. Kaya yun lang yung nabili ko guys. Sorry pag may noise na kasi pina-aircon ko guys ng a little bit kasi nga si Paris init guys. Tapos hihintayin ko na lang na magising si baby girl. Tapos lalabas na kami. Time check guys, 5 o'clock talaga ng hapon. Si Daddy pumasok na ng bahay kasi nga ano naman gagawin niya dito guys, diba? Ako lang dito kasi hinihintay ko si baby girl na dumising. Pero yun lang guys, sana na-enjoy nyo yung video natin today. I hope you give this a thumbs up, and also guys, hit naman ng subscribe button guys. Tapos tingnan ko, mag-shoutout na naman tayo guys kung sino mang tawag nito, sino ang nag-comment
sa last natin na video, guys. So, shout out to M's Journey. Sis, salamat kaayo sa paglantaw, sa pag-comment, and go lang sis sa ating vlogging sis. Laban Japan lang kita sis. And then to my friend, the Lolis family, hi Day, gwapa. Tapos hi kay Bibi Ikang Day, Filipina, Millennial Mom, Joy, hi. Tapos hi na lang kay kay Baby Luna, tsaka sa baby sa tiyan mo. I hope everything's fine. Tapos yung friend din natin na si Kay Acosta, hindi talaga yan siya guys, nami-miss na mag-comment sa ating mga videos. Appreciate it sis, thank you. Tapos si Judith Tai Pangit, hi sis. Sino pa ba? Meron pa ba dito? Tapos si John Angeline Papa, hi Day, hi ganda. Salamat sa pag-watch Day. And also, our new subscriber, Traveler Speak. Thank you so much sis. Salamat kayo sa pagtanaw sis ha. Kung naamang galing mo mga request guys, kung may mga tanong kayo guys, let me know para baka magawa natin ng mga video guys. Meron pa bang iba? Mika Gandahan. Hi Mika. Thank you sa pag-watch Day. Rika Joy Sagado, hello, salamat sa pag-watch. Yung ating friendship din guys na si Janet Gordon, thank you Day, thank you for watching. And there's another one, Jessica Jane, thank you sa comment. I am Funny Young, thank you sa comment. Mitchai Kads, shout out sa inyo mga sis. And Jolly Sogard, salamat sa pag-watch. Tapos salamat sa mga comments niyo, appreciate ko talaga yon. Tapos I think dito na lang tayo kasi mukhang mahaba-haba na yung video natin for today guys, baka ma-bored na kayo. As usual, as always, appreciate you guys. Please hit the subscribe button to be a part of this family, and I hope to see you all in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye!